Anong mga dinadrive mo? Marunong ka bang mag-drive ng mga sports car? Marunong naman. Nagmumotor ka ba? Oo, Wow. Alin mas mahirap doon? Ang pagmumotor? Para sa akin po, mas mahirap magmotor. Sabi na pinakamadali daw yung pagmumotor kaysa sa... Hindi, siguro kasi pag sa highway, nang hirap ng motor, nakakatakot. Anong klaseng motor ba meron ka? Wala naman. Wala? Marunong lang po magmotor. Eh. Marunong. Yung mga nanonood dyan na gusto magbigay ng motor, ng big bike kay Itan, oo. I-text nyo lang po ako, isi-set up natin. Wow, ganon. Yun, in case na merong isang beki or isang beki na gustong magbigay sa'yo ng sasakyan just for an overnight. Hindi ko alam eh. Hindi ko Papayag ka ba? Depende. Depende. Anong klaseng nabanggit mo yung Lamborghini nung interview natin Yun. Siguro kung sasakyan. Anong sasakyan? Lambo din siguro. Lambo, grabe naman, no? Napaka-precious!